Kaluguran kong kabatad, ikasalpantayanan, at syuta na buging kapat na Domingo ng Kwaresma. At kapat na Domingo na ng Kwaresma. Our Sunday, Enlightenment Sunday. At hindi ka magpasusyan para naman ikiratamo binyan. Kulimeto ka rin lagi na ingredient binyan. Yan ay itang pamamye, kandilang makasindi, kikilinyagan. Lumusan niya ni pari, tanggapan niya, isulo ng Kristo. Itingrito pag naman ay kiratamo, Kristo yung sulo ng Yago. At imeto mabininyagan, mayaw siya, kaya ang meto nga misyon, ang maging suluyan naman, King Yago. We are called to be light to other people. Jesus is the light of the world. And every Christian who is baptized is called to spread light in the world. Mga nararamdaman mo niya sana ing mabilo gayan. Babiyata mo sana karengali man tao, podang masanting tamo ugali. Mangalat sa dalong tao maymon, ang buong matsura ugali. Pero yung tao maya pa ugali, magsilbiyang sana karenaliwa. Babiyata sana karenaliwa, podang maganamata mo, podang mababata mo doon, podang matibeta mo kasalpantayan, podang manalakaranta mo, ken maya, ken lugod, ken kapayapan, ken mamisan meron. At magsilbita mo sana karenaliwa, podang adinta mo mabiya kasalpantayanan, at malibe kapanayan. Nung nuweta mo na ako pag-asa, busa ng makapangablat ang kasakitan. We fix our eyes on Jesus and keep believing in spite of the impossibilities in our lives. On the contrary, mga alantamong dalundong, podang alatamong modo, podang makasarili tamo, podang alatang lugod kin Diyos at lugod ka parang tao. Podang mabibiyataw kin kalaraman, kapameraitan, at pamamerbisyo ka rin kalupatan tamang tao, mahalat tamang dalundong. Kinbinyang tinanggap tamang kandilang makasindi, so that we brighten the world with our life and with our values. Masala niya lupa, intaw mitong lugod, king gayang puso. Pero madalugtong niya lupa, intaw mabarik yung puso na, ing kabuktutan, ang buong kamwa, paginakit, ang buong matsurang pamisip, king kalupan ng tao. Nagulas din lupa tao, mas lagtao lupa, king kapanayan, kasalpantayan ng lugod, o madalugtong tao lupa, kimulin ng tao, ang buong kasalanan. My dear brothers and sisters, inibong bulag may pakayapan ng Ginoo. He was blind from birth. At hindi nakakilala yung bulag, inyang menakit siya, hindi mararagling kakilala. Iniindalaking magpalimos. Sabi na rin aliwayapin niya, at elang biyak pa at pa, ikarelang pamanak, tungkol kaniting tao. Muli na sabi niya, niya kilala, in taong lulugod. Makapagbayo pa tayo meron matao, malugod siya. Podang may pamatawad siya, manaliwa ka lupa. Podang magaring sintaking lupa, manaliwa ka naman lupa. Podang puro kasi magutan ang buong
ken puso. Nya sabi kami nakakilala at may lagupa kasisisin tayo. Da nakakilala ken manugani pagdalakap kanitakot ngini panakang mapali ito. Da nakakilala ken panugani at may kanyan kaugan. Sana kilala na katamo rin aliman tao. O kaya naman yung nakatamo, ganda kilala, manibayo na kaya katamo. Uling dati warga yung siping mong balingin, yung kalugod kayo. Dati nasisimbangin, sisimbakang mas nagalupa, kinkasalpantayanan. Malaw sa ide ganda kilala. Uling magdala niya sana. Uling manakit na Maralas ito mabalo kung maparin namin ibatan na sana. Nukari namin mula ining kandi ng mga sindi. Isalang babiyana, nukari namin ibatan. Nunguyan tayo mo, insala ng kandi ng mga sindi. Menibatan niya king Pascal Candel. O inipera mo ulit ng pagpiesta ng kasalpantayanan tamo. Idangaw sa ng Easter Vigil. Idangaw sa ng Sabado de Gloria. Nung numarin karakter ka ng tutunturan tayo. Sinagad ka mo yung pagkalangan ng Biyernes Santo. Karas ng Easter Vigil, matuntun tamo. Mali. It is on the night of the Easter Vigil that we also be awake and alive in Christ. Alin ang karas ni Sabado de Gloria matuntun tamo. Ulang ipasya tamo ng pamagpasyon. Now, ilagay kaming lugar. The Easter Vigil, Misa ng Sabado de Gloria. Itang kabing yan. O yun yung greatest Mass of our faith. At madalas tayo bago kabalugan ini. At madalas tayo natabunan ini. Ulirin kaya kabang na rin pa magpasyon tao. O kaya naman, numisan makainipan tao ng makabal na rin pamamasa. We will do our best to make Easter Vigil Mass masaya, kapanapanabik. Ang buwan talagang pagdulakan tayo. Now, in Easter Vigil Mass, mag-umpisa rin yung seremonyas ni Kapi, ang Ponsala. Nung lugarin-garin yung parisusin dyan tayo, ingapi, bendisyonan tayo ngapi. At manibat ka rin ingaping may bendisyon, sindyan tayong kandilang Pasko. Alidalangin ni pari yung Paskol ngayon. At maglan tayong pari, Kristo yung suluning yan. Makibat na rin tao, salamat king Diyos. Salamat. Lumubing pari yung daladala na yung kandilang Pasko makasindi. At karas ng ilibutan ng bisampan, ni Kristo ay sana niya. Salamat king Diyos, salamat. At manyindi na ang kandila. O nang misinda na rin kandila tunggal dita, sumala yung bisampan. O yan yung pamamana ng Easter Vigil. By the power of the resurrection, we have the power para isang bulat ng dalundong. Karikera tamang pamibiyebye, pagbiling sana ang Kristo. O yun yung masanting na balita. At intang mo pa yung isang bulat ng dalundong. Pang maghaling sana ang lugod. Karikera tamang pamibiyebye. At di kang bininyagan, ngayon may binyag na ka. Isang bulat mo yung dalundong ng pamikasala ng biyebye. Kambili mo pa yan ng sala ng Kristo. Kaya sinabi ng San Pablo, let us cast deeds of darkness in our lives. Darkness versus light. Nyamin man hindi tamang kandila. Bibless tayo ng api. Di Kristo yung suluning niya at di kalasal pantaya. Tunggal-tunggal sinjanta ng kandila tama. Uli kayo sa ating binyan. Isang bulat ng dalundong pang maghari ang sana king kaya tamang pamibiyabye. Alam lugar ng biyad ng Metro
kristiyanin dalugdog ning kasalanan. We are called to walk in the light of Christ. Makananon yung pipakayapan ng ginuining bulan. Medyo makadirin bagyan. Dinuray. Si ginawa yung burak o hospital at Kristus na itiging mata na ning bulan at menakit siya. Nanong pawaganan niyo? Burak tandaan ng burak ng kasalanan. Lurak. Tandaan ng intimate relationship with the Lord. At kamamilatan ng binyag mayaws tama. Kitang malala mapamakiyagong. Malala marelasyon. Kingakong ginukapamilatan din kayo ng mano. Pamakisan metong kayo ng banal ako mo niya. The Lord is calling us to a deeper kind of love. Communion of life and love with the Lord. At hindi magambul ka rin puso tao. O ang makaramdam tao pa rin ang maninggit. At po ang matyagong tao pa rin sa sakrament. May our Lenten celebrations and preparation invite us to a deeper relationship with God and with one another. Sana itong galdita, sumipot na rin puso tamang lugod king metong at metong. Pamisasang metong, pamikakalugod, pamidadamayan. Lumagandang mabiyabi, itaya ing sarili, king obrang kaligtasan, king Santa Iglesia, at king Parokyata. And let us thank God for giving us the eyes of faith. Inyang bibigyan tamo tingkap tayong mataning kasalpantayanan, ing mataning kapanayan, ing mataning lugod, faith, hope, and love. At ulit natin tamong mataning kasalpantayanan, lugod at kapanayan, dahalya kapit ing met mabilinyanan, ay nakakit nga ng kasalpantayan. Aliwaya kapit ing tamong lugod, aliwaya kapit ing tamong ating kasalpantayanan, aliwaya kapit ing tamong ating kapanayan, ulit ing tamong Kristiyano, ulit mayas tamong ing lugod. We see the world in a colored glasses. Makulay yung pinunimento mga Kristiyano, ulit magaling lugod ka rin puso tao. Ulit minsan mo makapagtaka, karakalaba pa yun sa pinili mo. Ulit ka lang maglulugera. Maybe. Karakalaba sa pinili mo. At hindi nakakiting lulugod, ay nakakiting isisinta. Nabinita mong Kristiyano. At hindi mo nakakit ay nakakiting pagano mo ng Diyos katawan. At kasayanang susuyukin nga pong Ginoo, sumangit din takala pagsubok kimbira. Uli natin niya nakakit ay tama kakit. At inyang mata ng kasalpantayanan, lugod at kapalayan. Talagang